Hey, what's up guys? This is the Filipino Strength Channel. Pag-uusapan po natin ngayon is about power building program. Pero bago natin itutuloy yan, kung bago ka pa lang sa aking channel, subscribe my YouTube channel, click notification para updated ka sa aking next video na ilalabas. Pero bago natin pag-usapan yung power building program ko is pag-uusapan mo natin yung kung anong kinakain ko. Paano ko na-maintain yung ganitong klaseng hubog ng katawan. Once a week guys, nag-cheat meal ako mula pagising ko hanggang gabi. Talagang kinakain ko lahat ng gusto kong kinakain. Sa normal days ko is 6 meals ako araw-araw. Lahat sa 5 meal na to is diet food. 1 meal is talagang kinakain ko lahat ng gusto ko rito, like maraming kanin kasi kailangan ko ng carbs. Lalo mo pag nag-PPR ka. So ngayon guys, is pag-uusapan natin yung ngayon ang aking program. Kasi marami na doon tanong, i-share ko daw kung paano ko na-maintain yung ganitong klase ng katawan o hubog ng katawan at saka strength. Sa aking unang araw guys is legs, hamstring at saka calves. Nagtaka kayo kung bakit hindi ko sinabay yung squat. Mamaya, ipapaliwanag ko sa inyo mamaya. Sa aking cheese workout, ito guys, importante ito guys, na malaman nyo to. Sa aking pangalawang araw is cheese workout, saka abs workout. Bakit ko sinasabay yung abs? Ang abs guys, kailangan matibay yung abs mo. Kailangan win-workout natin to 3 to 4 times a week dahil pag once na nag-deadlift ka o nag-squat ka, kailangan matibay yung core. Ngayon, sa program ko sa chest workout, ang pinakauna kong ginagawa is incline. Lahat ng mga press workout ko is post reps all the time. All the time. Hindi ako nagpo-focus sa mabigat dahil pag mabigat, hindi ko siya napo-post. Papaliwanan ko kung bakit. Kasi like for example, nag-i-incline ka, pinopost mo siya ng konti or let's say 2 seconds. Pinopost mo siya. Pagdating ng bench press day mo, may posibilidad na magdagan yung lakas mo. Tapos, pero example, pag chest day ako guys, nagpo-focus talaga ako sa upper part. Kasi, kailangan kasi magkaroon ng muscle itong upper part mo, especially sa shoulder. Kasi talaga nagagamit siya ng gusto sa bench press, lalo na pag nag-iibiga. Like for example, dumbbell press, lat dumbbell press or incline press is talagang pinopost ko siya ng gusto. Post reps, squeeze up. Ang purpose ko nung kaya ko siya is ini-squeeze up para pumasok sa muscles kung anong win-workout ko. Lahat ng press workout ko sa chest is maliban na lang supply. Like example, lahat ng mga dumbbell or bar or decline bench press, lahat pinupost reps ko yan. Pero ang workout ko talaga sa chest workout is 5 workout lang. Like for example, tatlong workout sa upper part kasi nagpo-focus talaga ako rito. Kasi gusto ko siya talaga malagyan talaga ng pure muscle para at least pagdating ng heavy bench press is talagang malakas. Kasi pag wala kasing muscles tong upper part na to, talagang may posibilidad na mahina. So sinasabay ko yung abs sa aking pangalawang araw. Sa aking pangatlong araw is bi-try. Sa bi-try, nag-workout lang ako ng 7 workout. Depende sa mood. Like for example, 3 workout sa bicep, 4 workout sa tricep. Tapos sinasabay ko rin ang abs dito. Kasi sa pangalawang araw ko, nag-a-abs ako ng upper part at saka oblique. Tapos sa pangatlong araw, sinasabay ko yung abs din sa bi-try lower part. Sa aking pang-apat na araw is back workout. Pero dahil no choice ako, talagang, siyempre kung 7 times a week ako mag-workout, kung hiwalay ko pa yung deadlift, wala na akong pahinga nung masyado ng overtrain yun. So no choice ako, sinasabay ko yung deadlift sa back.
Pero ginagawa ko rito para hindi ako ma-overtrain o tawag dito, hindi masyadong pagod. 4 workout or 5 workout, kasama ng deadlift nun. Ang aking panglimang araw, ito na sinasabi ko guys, squat at saka bench press. Meron akong gustong ipaliwanag sa tatlo na to, sa squat, bench, deadlift, mamaya. Ang aking pang-anim na araw is shoulder at saka hamstring. Ang sa shoulder guys, sinasabay ko yung hamstring. Bali 2 times a week ako nag-hamstring, 2 times din ako nag-calf. Sinasabay ko siya sa aking yung calves, sinasabay ko siya sa panglimang araw. Pagkatapos ko mag-squat, mag-bench muna ako, tapos calf. Bali tatlong workout lang. Pero yung squat bench ko guys is umabot po ng 1 oras. Ngayon, ang gusto kong ipaliwanag about sa SBD guys is mostly napapansin ko sa mga baguhan is weekly nag-PPR. Ito gusto ko talagang i-share to dahil napapansin ko lang lalo sa Pinoy Body Fitness Group is weekly nag-PPR is maling-mali yun. Dahil unang-una sa lahat, hindi ka masusurprise. Kasi alam mo bakit? Kapag weekly ka nag-PPR guys is masyadong na-overuse yung lower back mo. Masyado siyang nagagamit. Masyado siyang napipersa. So, ang ginagawa ko guys, bilang isang power lifter o power builder, is every 3 weeks, talagang nag-PPR ako. Nasa mood man o wala. So, ito ang gusto kong paliwanag sa unang linggo, is high reps. Like, for example ako, so ikaw ang pipili ng kilo, o wait, kung kaya mo siyang i-high reps, pero hindi magaan, hindi mabigat. Like for example, ako, PR ko sa squat is 220 kilogram. So pinipili ko yung 180 kilogram, high reps, 8 to 10 reps. Pipiliin mo yung bigat na matcha-challenge ka, yung tipong, yung pinaka-last reps mo. Alam mo yun? Ngayon, sa deadlift is every 4 weeks ako dito, nag-PPR. Unang week ko is ganun na, high reps. Pangalawang week is post reps. Pangatlong week guys is deficit deadlift. Pagkatapos nung doon lang ako nag-PPR, so once a month lang ako nag-PPR sa deadlift. So, like for example, kung pag-usapan din ng deadlift, siyempre pipiliin mo yung hindi mabigat, hindi magaan, yung tipong nakaka-challenge na bigat, na kaya mo siyang i-high reps, yung tipong talaga, the last strength, na talagang yung tipong last reps is hirap na hirap ka na. Sa bench press naman, guys, is ito, 3 times, every 3 weeks din ako dito nag-PPR. Sa bench press, I love bench press kasi talagang dito talaga malakas ko dito. Nag-PPR ako this time ng tumatakbo na ng 190 kilogram. Sabi niwit ko guys, nasi 24 kilogram. So ganun rin ginagawa ko, nag-high reps ako sa bench press sa unang linggo ko. Sa pangalawang linggo guys, is nagpo-post reps ako. Ang kagandahan nito sa bench press kasi like for example, kaya the best lift ko tong bench press dahil hindi masyadong puwersa sa lower back, nakahiga ka lang eh. So talagang dito ako nagpo-focus. So ginagawa ko is high reps, post reps, at saka ito guys, ang agadahan kasi nito, like for example nagpo-post reps ka, by the next week magugulat ka na lang dahil like for example 180 kilogram yung post reps mo. Pinupost mo siya. Tapos, the next week, gagawin mo siya normal PR, boom! Magugulat ka na lang. Ayun guys, yun lang ang masishare ko. Kung meron po kayong katanungan o meron akong hindi nasabi guys, paki-comment na lang. Sasagutin ko kung ano man ang gusto nyo pang itanong about power building program. This is the Filipino Strength Channel. Mabuhay po.